Hello? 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 Basag di sa bati. Hi, sir. Good evening. Good evening. Good morning. Good morning, Gomer. Tinatry ko lang. Hindi pa ako marunong. Hirap pala mag-live. Ay, si Gomer. Oh, subscribe mo yun si Gomer na yun. May video ka na ba, idol?
Naka-video ka na ba? Idol? Wala na. Bumaba na siya. Sinusubukan ko lang to. Hindi kasi ako marunong. Wala pa. Wala pa pang video. Kailangan may video ka. Then subject ka. Kailangan may video ka, sir, para ano, para hindi naglagas yung yung subscriber mo. Gumawa ka ng video mga pinakamababa sa sa 3 minutes para pag nag-subscribe kami muli sa iyo, hindi naglagas, hindi mawawala yung subscriber mo kasi pagka wala kang video, walang pinanood doon sa nalagas din lahat yung mga subscriber mo. Hindi, ganito yung gumawa na kami. Ganito tayo nakahanap ng subscriber. So, okay. Good. Awal. Basta ako dyan. Wala pa. So, kasi ako lagi bibiktimahin ng prank. Bakit ka lagi bibiktimahin ng prank? Ito nga hindi pa ako marunong. Ewan ko kung diretso na to sa wait lang. Tingnan ko sa ibang cellphone ko. Kung automatic na po yung yung sa monetization yung katulad ng mga iba, kung diretso na doon, hindi ko alam kung diretso na to sa sa monetization. Hindi ko talaga mahanap. Paano? Sir Boy, good morning. Good morning, Master Sir. Wala pa siya. Gumawa ka ng video kahit mga isa lang. Baka mamaya pang gising ko. Kalbo na pala ako. Bakit kalbo na? Naglagas yung yung mga subscriber mo, idol. Kung wala kang kung wala kang video. Ano ba to? Hindi ako marunong. Wait lang. Kailangan pala nag-leave. Hindi pala nakapunta dun sa Hindi ko alam.
Hi po. Hello, good evening po. Hana Francisco. Good evening po sa iyo. Watching from Riyadh. Wow, from Riyadh. Okay, good evening po. Live from Riyadh din po. Hirap, hindi pa ako marunong dito. Bago pa, sinusubukan ko pa lang kung paano mag-live dito. First time ko mag-live. Ano pang kulang dito? Mahina pa yung net ko. Ano ba mag-live dito? Parang ano ko. Wait na. Mahirap din pala yung ginagawa nila. First time ko kasi gumawa nito. Masasanay ka rin po. Yes po, sinusubukan ko lang, hindi pa kasi ako marunong kung paano mag-ano. Ewan ko kung automatic na ba to sa ano, sa monetization, hindi ko alam, sa monetize na video. May ads po ba? Hana Francisco? May ads ba kung manood ka? Wait lang, baba muna ako tapos sakit ako. Doon malalaman kung may ads siya. Hindi pa ako marunong. Wala pa kasing lumabas dito ng dollar sa ano eh, sa kabila. Wala pa talaga. Wala pa ads po. Saan ba i-edit to? Hindi ako marunong. Wala. Wala ata pag live. Meron pa rin yan. Pagka automatic na yan, ewan ko. Kasi manood pa rin ako sa ano sa mga ibang live. Sa video post po yung ads. Ewan ko lang. Hindi kasi ako marunong eh. First time ko. Manonood lang ako sa ano sa mga live. Tapos minsan nagtanong-tanong din ako kung anong gagawin, kung anong pindutin. Gusto ng isang subscriber ko, pumunta ako ng Canico Island. Samahan yung mga vlogger ng isla at mangisda. Mataba po daw. Utak ko. Ah, sumama ka na, Gomer. Mangisda ka na. Gumawa ka ng video para hindi naglagas yung mga subscriber mo. Ganun po ba? Bihira lang kasi ako manood ng live sa YouTube. Ang alam ko ads pag video. Kasi araw-araw po diyan ako makakuha ng mga subscriber sa nag-live araw-araw po. Diyan pumasok po ako sa nag-live. Nagbaba ako ng ng mga link ko. Diyan ako makakuha ng mga 10 isang araw na sobra sa 10 na subscriber. Pag medyo hindi ako busy, pumasok ako sa live nila. Tapos doon kami na nag sub to sub kami doon.
Wala pa eh. Ano pa itong gagawin ko dito? Dito pala yung pag nag-pin, alam ko na. Kunwari ikaw ang Hana Francisco, ipipin kita. Ha? Ito pala pinindot ko pagka-pin. Ayan. Ayan. Ito natuto na ako sa pin. Hindi ko pala nilagay yung pin. Tapos, pagka nag-sub kayo, sub to sub, pindutin lang yung naka-pin, automatic na yan, diretso sa ano. Mas maganda pag naghulog kayo dito na ano ba yun? Link ng YouTube nyo, tapos diretso yun doon sa video na kung anong video. Baka po wala pa, wait mo lang. Naka-ads doon. Yan nga. Kasi before pa kasi sinasign before ka pala nag-live. First time ko kasi nag-live to. Baka sa stream. Kasi webcam yung yung baka sa stream. Pwede pang palitan yun sa stream. You don't have access to this future. Kasi iba yung napindot ko. Baka po wala pa. Wait mo. Premium po yata. Kailangan sir, may ads po pag umpisa nag-live. Yes po. May ads na siya. May ads na siya niyan pagka umpisa nag-live. Hindi kasi lumabas dito na stream. Webcam lang yung dito. Kailangan stream ata. Anong gagawin ko dito? Bakit walang pumasok dito? Yung mga marunong talaga. Dapat nagpaturo. Wala. Wala talagang ads. Diretso talaga. Baka wala pang hindi pa nagkapera to. Hindi katulad ng iba. Kasi alam ko, pagka nagkapera na siya, may dollar dito sa baba. Hindi ko alam yun. Hindi pa naman ako nakapagsahod dito sa Patay muna natin. Try natin ha. Patayin muna natin ha. Try natin muli.